maglinis ako sa washing kasi marumi na siya. Madumi na yung looban niya. Ayan, ilagyan ko siya ng tubig muna. Ayan, I think is enough na yan. Kadami. Tapos gagamit ako nito. Clarita. Ayan siya para malinis. So, gamit ko ay washing machine cleaner. Yan po siya. Yan powder. Hindi ko na siya pinupuno. Kasi pag pupunuin ko, hayaan ko ng washing magpuno nito. Kasi auto siya eh. Ilagay ko ito. Ayan. At pagdagan natin ng kalahati nito kasi malaki yung washing ko. Hindi siya maliit. So, kailangan magdagan. Ayan. Tapos, ito yung powder. Ayan, may powder siya. Okay na yun siya. And then, soaking ang gamitin natin ha. Gamitin natin ang soak. Kasi sa soaking, dito siya pwede. Piliin ang soak. Start. Ayan. 20 kg siya. Kasi may laman na siya eh. Ayan siya. Mag-start na rin siya. 2 hours yan siya. Dito siya ng 2 hours. Bigat-bigat. Hayaan ko na yung washing magpuno. Kailangan kasi ito puno eh. Yung tubig ng washing. At saka gawin mo to dalawang beses. Yung una, lagyan mo ng powder. Yung pangalawa, normal wash. Para pag-alis talaga sa yung mga dumi-dumi sa loob. Siya lang mag-drain. Kaya magastos ito dito. Ayan. Hindi ito masyadong marumi guys kasi bago ko lang ito nilinis. Pero nakita niyo yung dumi sa washing. Kunti nga lang yan lumilutang eh. Pag matagal mo linisin yan, dadami yan. Halos mamulak talaga yan tubig. At saka puro itim-itim. Ngayon, kunti lang ang itim. Kasi kakalinis ko lang nito eh. Marami siya. Marami lang. Madilim. Pero marami siya.